So hi! Welcome and welcome back to my YouTube channel, and for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-install or mag-download ng Spotify app sa ating Android or Google TV. But first, subscribe to my channel and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And if you want to learn more, just keep on watching and let's start. So ayan guys, for today's video, pagka-turn on ng ating Android TV, so mula dito sa pinakang homepage, pumunta lang tayo sa search bar. So, ayan guys, punta nyo lang sa search bar. And dito, sa pinakang search bar or sa search tab, isa-search lang natin is yung Spotify. So, i-okay lang natin. And type nyo na dito guys, yung word na Spotify. So, Spotify. Here's Spotify, music and podcasts on the Google Play Store. So, ayan guys, lumabas na yung Spotify na sinearch natin. So, para ma-install, i-okay lang natin yung install. And wait natin guys hanggang sa matapos ma-download. And then guys, after ma-install, i-okay natin yung open. And dito, mag-login lang kayo or i-sign in nyo lang yung account niyo sa Spotify. Pero kung wala pa naman kayong account guys, pwede kayong mag-sign up dito for free. Pero kung meron na kayong account, login lang yung gawin niyo guys. So ayan guys, kung meron na kayong account sa inyong phone, ito yung mga step para ma-login natin yung account natin sa phone dito sa ating Android TV. So una is kailangan yung inyong phone and then yung TV is nakakonect sa same network or sa same Wi-Fi network. And then step 2 is kailangan buksan niyo yung inyong Spotify app sa inyong phone. And sa inyong phone, magpe-play kayo ng song and may makikita kayo doon na icon. So itatap nyo yung icon na nasa taas and then pipiliin nyo yung TV para mag-start ng mag-login yung ating account. So, ayan guys, ilalagin muna natin para makalagin tayo via code. So, okay lang natin guys para mag-send ng code. So, may option din dito na pwede tayong i-scan na lang natin sa pamamagitan ng QR code. So, kunin nyo guys yung inyong phone and then scan nyo yung QR code. So, search lang natin. And ayan guys, automatic yan. Once na in-scan nyo itong QR code, mararedirect tayo sa application natin ng Spotify dito sa ating phone. So, okay ko lang para ma-connect or ma-login yung account dito sa TV. And then guys, kung makikita nyo, ayan, successfully nakalogin na yung account natin dito sa ating TV gamit ang ating Spotify account. And dito guys, pwede tayo mag-listen ng mga music na gusto ninyo. And connected din nyo guys dito sa aking phone. So, ayun lang guys, ganun lang kasimple kung paano nga ba mag-download and mag-login ng account sa Spotify gamit ang ating Android or Google TV. If you have a question, kindly comment down below and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you with new updates. And thank you for watching! Living life